Magandang araw, ho, mga kabalisong. Ay rehuli ang mamay. E ako bagahoy na pakiusapan ng ating mga kasamahan din sa Balisong Batangas na kung maaari daw ay makagawa ng isang video patungkol don sa Ditubo, Balisong. Ano ho? May tatlo ho silang katanungan na sana daw ay mabigyan ng tugon. Unang-una, ano baga daw iyong Ditubo, Balisong? Ano baga daw ang, alam ko dito? Anong historia? Bakit baga daw nawala? At ang ikatlo ay kung daw ay magandang klaseng balisong, ay paano ka daw ulit pwedeng buhayin? Ay di atin hong isa-isahin ang kanilang mga katanungan. Ano ho? bagahong higbaga ditubo balisong, ay balisong nagawa ang bahayan sa tubo. Ay nung unang araw ho, ang bahayan ng balisong, ang ginagamit na materialis ay ang brass pipe o yung tanso ang proseso niyan ay bali ari binabaak din sa gitna. Pagkabaak din ari bubukahin tapos pipitpitin. Ano ho? Pagka-pit-pit, di matutuwid ay di sa katapusan ang kalalabasan ho niya isang labra na brass plate na para bagahong garne. Bali kung ari ho ay bilog ano? Ay binaak niyo biniak. Pag patuwid, lalabrahin. Lalabrahin, papantayin ho yan hanggang sa makagawa ng isang ganitong brass plate. Pagkagawa ho ng garne ay didini ho, dini kukuha ng mga parte na gagawing bahayan o kaya ipapagarne. Sigon, sa haba ho, ano? Tapos, papakiluin ho yung mga parte na nakuha din eh. Kada isang pitak ho ng isang balisong ay may tatlong kilo o tatlong bend ang gagawin para makagawa ng isang pitak. Pagkagawa ng isang pitak, ay di sa kaho, ididikit yung mga kapit na ito. Ang tanong ay bakit ga ditubo o magandang balisong nung araw? Ay dahil nga ho ang aring nalabrang tubo ay maganda ang taban. Yung gahong makapal, matibay. Kaya pag dinikitan ho ito ng mga kapit na gerne, ay kahit ho aring duluhan, Halimbawa, ay inyong nabagsak, ay hindi ho mapipipi ang mga duloho na garni. Dahil nga ho, matigas ang bahayan. Ano ho? Matigas ang bahayan. Maganda rin ho ito dahil pag naidikit na ang mga kapit, ay talagang bumbuho ang hawak at taban. Hindi ho madaling sumayaw. Hindi ho madaling sumayaw dahil bukod sa kapal ho ng mga bolster na iyan, yung bahayan ho mismo, ay may angking kakapalan ano ho ay so kung paano naman ho nagmula ay nung panahon ho ng Kastila ay sila ho ang nagpakilala sa atin ng mga brass brass pipes at fittings ano ho ibig sabihin dala nila ho ito sa ating bansa at ito ang ginagamit natin mga tubo sa atin ng pamayanan. Taong mga 1700 hanggang 1900, Kastila ho ang mga nagpatupad ng paggamit ng tubo sa ating mga bahay. Ngayon, nung pumasok na ho ang mga Amerikano, ay napalitan na ho ang ano, ang mga tubong ginagamit natin sa bahay dahil unang-una ang habaho ng buhay ng isang brass pipe ay naabot ho ng 80 hanggang mga 100 taon ay kung 1700s to 1900s pa ho ang mga tubong ikinabit sa ating bahay ay may katagala na. Kaya yung iba ho, ay nabubutas na, nabubulok na, nasisira na. Kaya ang tubig na dumadaloy sa ating pamahayan nun ay maaaring kontaminado. Kaya nagkakasakit ang mga tao. Kaya nung pumasok ko yung mga Amerikano, pinapalitan na ho yung mga brass pipe at ang pinagamit na ho yung tinatawag na zinc coated uh, galvanized pipes nakakita pa rin ho tayo sa ngayon yung parang silver gahon na parang gray ang kulay yun ho ang pinalit sa mga tubo na brass kaya nung pinalitan ho yan ay didandaan na hong nawala sa merkado ang mga ganitong materyales at dahil nawala na ho sa merkado ay wala na rin hong nagagamit ang ating mga balisongero at sa ating mga artisan para magawang bahayan. Ano ho? Diyan ho ang maigsing istorya at kaalamandian. Noong mga taong mid-30s din ho yan eh. O 1930s to 1940s ang pagkaalam ko ho dyan na itayo yung tinatawag natin na National Plumbing Code. Yun ho yung standard na ipinatupad sa buong bansa. At simula ho noon, paparoon na, ay di inisa-isa na ho ng pinagagamit na yung mga GI pipes. Ang tanda ko ay parang 1996 yung huli kong naipagawa na tatlong piraso o apat bagang pirasong ditubo balisong mula sa Tatay Eli Heron na hanggang ngayon hindi pa namin mamutap-tap ang magkakapatid kung napasaan na baga. Ay di atin nung tingnan ano bagang itsurahin ng mga ditubo. Ang bawag ko, ikukumpara natin din sa mga bagong gawa kung tayo pipili ng isang ditubo halimbawa ho aring dalawang 24 are ay kita niyo naman ho malaki ho ang pagkakaiba kung are bagong are ay garnika ni pes ikukumpara ho natin sa mga dating gawa ay nasa ikatlo o nasa ikaapat ho ang diferensya ng kapal kaya ang tibay ng bahayan ho noon kumpara sa bahayan ngayon ay malaki hong ano malaki yong pagkakaiba yung noon at sa ngayon dahil nga ho sa kapal na materyales. Ari ho, eh, isang luma na rin ditubo. Ari, matagal-tagal na sa ang kan, Hanggang ngayon, iniingatan ko pa. Ikita niyo ho ang katuwiran. Pag sa ganda ng labra ng araw at napantay, ay pare-parehas ho ang kapal. Pare-parehas ho ang kapal ng bahayan sa pagkakalabra. So, sigun din ho sa pagkakalabra yung duluhan. Ano Minsan ho, may mapapansin kayong ditubo na garni. Pag nakasara ba ang hunger na ay tatanan niyo bakit makapal doon? Tapos manipis din eh. Ay digat minsan noong tubo igayan. Di ba ba akin ho din eh? At pag ito ho inaibuka, yung dalawang dulong makapal, ay hindi na ho pinapantay ang labra dahil sukat ay tama na. Pero meron naman ho mga naglalabra na magagaling, ay talagang pantay na pantay ho ang pagkakagawa. Pantay ang pagkakagawa. Maisingit ko na lang ho aring mga balisong pen noong araw at ngayon. Makikita niyo ho ang diferensya ng kapal ng bahayan noong araw sa kapal ng bahayan ngayon. Kita niya ka ho, malaki ang diferensya parang nasa ikatlo o ikaapat na. So talagang malaki po ang diferensya sa materialis noong araw at ngayon. Yan, parang ang gahaw. Ngayon, pag nilabra niya ito ng mas manipis, mas madami kayong materialis na magagawa sa isang pirasong tubo. So yan ho yung ating ano eh, maliit na history, uh, konting kaalaman, bakit nawala, bakit maganda. Ang tanong ho dyan ay, papano ganun natin maibabalik yung ganyang klaseng ditubo? Ay akin nung susubukan din, ano ho, ako nakabili ng garne sa Shopee. Areho ay brass plate na nabili ko na na galing Indonesia pa ay 1mm. Ay may kamahalan nga lang ho dahil aray parang pitung eh kung di ako nagkakamali. Ay di ni ho ay swerte na eh pag nakagawa ng apat na balisong ay susubukan ko mag-build ng mga debente at ipapakita sa inyo pag natapos. At pagka nga ho aray maganda ang kinalabasan ay sa iba gustong gumaya ay di at least may idea ho maker Saan makakakuha ng materyales? Ngayon, nung araw ho pala, bago makalimutan, natatandaan ko, ho, yung pagkatapos gaho ng gera, meron din hong tayo mga balisongero at maker na alam ko na gumagamit ng gantong artillery shell. Araw is yung mga bala ng kanyon na kung saan, pag ito'y kanilang naputol din eh, nabiak, napalapad at nalabra, ginagamit din ho ito nung araw na pangbahaya ng balisong ito mga makakapal na parte nito pag yun ay na labra mapapalapad magagawang square nagagamit din ho huyang pang 20-22 nung araw so ibig kong sabihin kung anumang maaring tuwirin at palaparin ng araw sidings ng kalesa tapakan ng kalesa ito mga basyon ng artillery o kaya yung mga tubong pinagpalitan maging yung fittings nila pag napalapad ay nagagawa pong magandang bahayan ng balisong. Yan po sa kabuuan, ang maliit na istorya, may ma, mga definition, ano ba yung mga ditubo, ano ang plano natin at paano ito mabubuhay. Ay siya, maigsi ho. Sana nga ho inapagpulutan nyo rin ng kaunting alam at aral. Ay pakisubscribe naman ho sa ating YouTube channel, mga kabalisong Batangas. Ay maraming salamat ho, nga sa ulitin.